Isang mall na naging bahagi na ng buhay ko ay ang Isitan Recto mga kasangkay. Bukod kasi sa nakapagtrabaho ako rito ay dito ko rin nakilala ang taong espesyal sa akin. Kaya naman nakakatuwa na marami rin palang interesado na malaman ang kwento ng mall na to. Kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at ang mga bagay na dapat nyong malaman sa Isitan. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang Isitan Department Store and Supermarket noon pang July 27, 1980 sa Carriedo, ang noon ay business district ng Maynila. Itinatagto ng mga negosyanteng Chinoy na sina George Go at John Gobenghoy. Pero bago pa magkaroon ng Isitan ay kilala na to bilang Joy Mart Department Store, isang maliit na department store na itinatag noong 1979. Isa ang Isitan sa sumikat na department store sa Maynila noong 1980s na karaniwang dinarayo ng mga middle class. At dahil sa tagumpay ng tindahan sa Carriedo ay magagawa pa ng Isitan na mag-expand at magtayo ng mga branch sa iba pang lugar sa Metro Manila. Taong 1985 nang itayo ang Isitan Cubao sa Quezon City. 1989 naman binuksan ang wholesale store nito sa Santa Mesa, Manila. At noong 1990 nang buksan ang nag-iisang mall ng Isitan, ang Isitan Cinerama Complex sa Recto. Bago pa man maitayo ang Isitan Cinerama sa Recto ay kilala na ang lugar dahil sa Roman Super Cinerama, ang tinuturing nun na pinakamarangyang sinihan sa Recto. Taong 1964 nang nagbukas ang Cinerama na pag-aari ng pamilyang Roman at Rojas. Ang 1962 film na How the West Was Won ang unang pelikula na ipinalabas dito. Nakilala ang sinihan dahil sa modernong gusali nito. Ito ang unang gusali sa Pilipinas na nagkaroon ng escalator at una ring sinihan sa bansa na may carpet. Noong panahon na yon ay ito rin daw ang sinihan na may pinakamalaking screen sa buong mundo na halos kaparehong araw ng mga widescreen ng IMAX ngayon. 1,500 katao ang kasya sa loob ng sinihan at siguradong lahat ay nakaupo dahil nagpapatupad sila ng no standing policy at ibinebenta rin nila ang mga tiket ng advance. At dahil nakakarpet na ay ito rin ang unang nagbawal ng paninigarilyo sa loob ng sinihan. Hindi lang din panonood ng sine ang pwede mong gawin dito dahil may karugtong na shopping center at mga pribadong opisina ang Cinerama. Marami nga ang nagsasabi na talagang hindi mo raw makakalimutan ang karanasan kapag nakapanood ka nun sa Roman Super Cinerama. Pero sa kasamaang palad ay nasunog to noong 1978 dahil di umano sa mga faulty electrical wirings. Noong 1981 nang nagdesisyon ang pamilyang Roman at Rojas na i-demolish na ang gusali at noong 1985 ay ibinenta na nila ang bakanting lote sa Isitan. Idinevelop naman to ng Isitan bilang isang shopping mall na ipantatapat nila sa karibal na SM na noong taong yon ay binuksan ang unang supermall nito na SM City North EDSA. At bilang pagpupugay sa dating sikat na sinihan ay tinawag ang bagong mall na Isitan Cinerama Complex. Sa mga kasangkay natin dyan na lumaki noong 1970s, pamilyar ba kayo sa Roman Super Cinerama? Nasubukan nyo bang manood ng sine rito? Pakishare naman sa comment section sa baba. Isa sa mga interesanteng comment na nabasa ko tungkol sa Isitan ay kung bakit daw ginaya nito ang pangalan ng isang department store sa Japan. Wala akong ideya na may ganito palang kwento kaya naisip ko na maganda ring i-research to. Nagsimula ang lahat noong May 30, 1980 nang irehistro ng Isitan Department Store ang kanilang pangalan sa Philippine Patent Office. Makalipas ang ilang buwan noong November 28, 1980 ay isang kumpanya sa Japan ang nag-file para ikansela ang registration ng Isitan.
Ang pangalan ng kumpanya ay Kabushi Kaisha Isitan o mas kilala rin sa tawag na Isitan Company Limited na nakabase sa Tokyo, Japan. Ayon sa kanila, maliban sa nadagdag na letrang N ay parehong-pareho raw ang pangalan ng Isitan sa kanilang kumpanya, pati na rin ang disenyo ng logo na tila dalawang dahon. Dagdag pa ng kumpanya, 1936 pa lang ay ginagamit na nila ang trademark na Isitan at sila ang nagmamay-ari nito. Inirehistro nila to sa Japan at noong 1936 hanggang 1974 ay nagsimula na rin silang mag-expand sa ibang bansa. Ang pangalang Isitan ay kombinasyon ng ese na kinuha sa Iseya, pangalan ng isang rice dealer sa Tokyo, at ang Tan na kinuha naman kay Tanji Kosuge, ang founder ng kumpanya. Depensa naman ng Isitan Department Store ay matagal na nilang ginagamit ang kanilang pangalan. Isa tong brand ng kanilang mga produktong damit nung mga panahong kilala pa sila bilang Joy Mart Department Store. Ang suffix na Tan sa kanilang pangalan ay nangangahulugan ng altar sa Chinese. At makikita nga raw to sa kanilang logo na dalawang kamay na tila nag-aalay sa kaitaasan para mabiyayaan sa negosyo. Pinabura ng korte ang Isitan Department Store at sinabing nabigo ang Isitan ng Japan na patunayan na kilala silang international brand. Hindi kasi gaya ng mga pamilyar na pangalan gaya ng Colgate, Toyota o kaya ay Sony na kilala ang mga produkto sa Pilipinas. Wala raw kilalang produkto sa bansa na nagngangalang Isitan. Sa totoo nga niyan, ang alam lang ng mga Pinoy na Isitan ay ang sikat na mall at department store sa Maynila. At yan nga mga kasangkay ang kwento kung paanong umabot sa korte ang laban ng dalawang Isitan. Sa tingin ko ay malakas naman talaga ang laban ng Isitan Japan dahil parehong-pareho talaga ang logo ng Isitan natin sa logo nila. Pero tama rin naman ang korte natin na hindi naman talaga sikat ang pangalan nila rito sa atin. Wala nga akong ideya na meron palang Isitan sa Japan kung hindi ko pa nabasa yung comment tungkol dito. Kayo ba mga kasangkay? Ano ang opinyon nyo rito? Tingin nyo ba ay patas lang ang naging desisyon ng korte sa laban ng dalawang Isitan? Pakishare naman sa comment section sa baba. Magandang gabi Luzon, magandang gabi Visayas, magandang gabi Mindanao. Mga kapuso, hindi na muna mapapasyalan ang Isitan Cinerama sa Recto sa Maynila. October 9, 2019 nang nabalita ang pagpapasara ng gobyerno ng Maynila sa mall ng Isitan Recto. Mismong si Mayor Isko Moreno ang naghain ng closure order sa Isitan Cinerama Complex. Nangyari ito ng mga 2:00 ng hapon na kasagsagan ng operasyon ng mall. Maraming mga customer at tenant ng mall ang nagulat sa nangyari. Agad na pinalabas ang mga customer at hindi na nagpapasok pa sa loob ng mall. Ayon sa mga ulat ay wala raw business permit para magpaupa ang may-ari ng mall na Tri-Union Properties Incorporated. Mali rin daw ang nakalagay sa valid nitong business permit kung saan ay idineklara nito na ang sukat ng mall ay nasa 1,000 square meter lang pero nang sukatin ay nasa 20,000 square meters pala. Kaduda-duda rin na 10 lang ang empleyado na idineklara nito sa business permit. Isa lang din sa 4 na tumatakbong sinihan ng mall ang may permit na mag-operate. Nagsimula lahat to mga kasangkay nang magreklamo ang isang estudyante na nakita niya raw ang cellphone na nasnatch sa kanya sa isa sa mga stall ng Isitan Recto. Dahil dito ay nagsagawa ng raid ang Manila Police District kung saan mahigit 140 hinihinalang nakaw na cellphone ang nakumpiska sa Isitan Recto. Nagbabala si Mayor Isko na ipapasara niya ang mga mall sa Maynila na nagbebenta ng GSM o yung mga galing sa magnanakaw. Maliban sa Isitan Mall ay kasama sa binantaan ni Yorme ang Tutuban Commercial Center. Dahil dito ay nasilip na nga ng gobyerno ng Maynila ang business permit ng Isitan Recto. Bagamat nagsara ay muli naman uling nagbukas ang mall makalipas lang ang 2 araw. Ito ay matapos nilang magbayad ng mahigit 3 milyong piso para sa kanilang mga permit at buwis. Maraming mga parokyano ng mall ang natuwa sa muling pagbubukas nito pero may mga nalungkot din dahil pinaalis na ng mall ang mga nagbebenta ng mga second hand na cellphone. Lungkot at panghihinayang ang naramdaman ng mga matagal nang nagtitinda ng cellphone sa Isitan Recto na hanggang sa huli ay nanindigan na hindi galing sa nakaw ang mga binebenta nila.
Sa halos isang taon kong pagtatrabaho sa Isitan Recto ay napamahal na to sa akin, lalo na at dito ko rin nakilala ang aking asawa na katrabaho ko rin nun. Isa sa mga di ko makakalimutang karanasan bilang empleyado rito ay nung kasagsagan ng bagyong Milenyo noong 2006. Sa sobrang lakas ng hangin nun ay nilipad ang bubong ng Isitan Recto, kaya naman pinauwi na lang kaming mga empleyado. Bagamat espesyal sa akin ang Isitan ay alam ko rin naman ang hindi magandang reputasyon nito, lalo na ang mga nangyayaring milagro sa loob ng mall, dahil ako mismo ay nakaranas din nun, yung mga tipong may biglang didikit sa'yo sa arcade tapos kahit palabas ka na ay nakasunod pa rin sa'yo. Maliban pa sa mga yan ay kapansin-pansin din ang kalumaan na ng loob ng mall na parang hindi na nakakatikim ng renovation. Kaya naman laking gulat ko nang nakita ko ang isang post sa Facebook ng bagong itsura ng labas ng Isitan Recto. Natuwa ako sa bagong disenyo na mula sa nakasanayan na nating green at orange na building, ngayon ay mas mukha ng moderno ang labas ng mall. Pero sana lang ay hindi lang hanggang labas ang mangyaring renovation, kundi pati na rin sa loob ng mall. Nakakatuwa rin na meron na ring online store ang Isitan dahil kahit paano ay nakakasabay na to sa makabagong panahon ngayon ng internet. At kasabay ng pagbabagong bihis ng Isitan Recto ay umaasa rin ako na sana ay mabago na rin ang hindi magandang reputasyon nito at muling makilala na isa sa mga pangunahing mall ng Maynila. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Isitan? Pakishare naman kung meron din kayong mga kwentong Isitan sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.